Hello guys, ito na, dumating na yung order ko from Lazada. Tignan natin ha, ano ba to? Open natin guys, tignan natin kung ano to. Ayan. Ano ko? Ito na. Ito, para sumarap naman yung tulog ko. Kasi, yung asawa ko, mahilig humilik. Naghihilik. Hindi ako makatulog, guys. Tignan natin kung epektibo tong produktong to, ha. Bibigay ko sa kanya mamaya. Tignan natin kung ano ang magiging reaction niya. Ito na, guys. Andyan na siya. Lalapit na. Lalagay ko ulit, tapos bibigay ko sa kanya. Tignan natin, guys, kung anong reaction niya. Ayan, yung box ko. Dati. Ayan na siya.